warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, J.L. de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukig. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito nga mayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay.
Good morning, Masantos San Maabig, Kabasan na Biyernes da balang sinansakay. Petsa 21 la da bulan na Agosto. Lapo da sayan na oras 22. Klaro man, holiday yan to 22 la. Lapod sayan oras, siyang alas 9 na kabosan, pa'y paruntal na sa impormasyon na balita. Tana saray reaksyon, nilira da saray nagagawan na ang babangil tanarumniran na isyon pantutungtungan tan pa'y paruntal na saray matuan na Liknaay Balay. Kolok pantabayo da saya na programa saray kapaborito yo. Amigo yo, RJ Biraymenes at your service always. Dan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Yan, paano ang kani maningas partner? Kumusta kila namin ditan? Ay buhay, makapaalaw so nagagawa natin. No kwarta yung balay so pantutungtungan niya na pipirde. Good morning partner. Ay, good morning. Yan, okay na. Good morning at saray dumaringal tantaman tabay at Liknaay Balay. Siyempre nakalop na nakaantabay lang mula sa magtariulan lingkor. Sa magtariuling kapaborito Joseph Kanilang Bakani. At antistan ulat saray. Oh, medyo okay na eh. Mampinawa ka ni Daisat. Merap yabol-habol. Okay labat kapaborito Jay. Antistan ulat saray patang balita. At sayon agaw lang ulan. Antam kasi wala may libriya nagawan eye check-up tan vision screening at sayon agaw ay noon na buwas. Sabado. Agaw na Sabado. At nawadyan na pito yawan ta kapaborito RJ. So sakit saray mangi kurang na satan ya may katawagan dan ay check screening. No, marakot na singa gabay kutan. Yan jaruntan at may libre. Oo, libre. Pero naguno yan. Naguno yan, oo. 15 man ay gabay ito. Sige. Sige, naguno yan. Tawagan tayo si Doktora tingaran tulan ng Doktora Charis Ann S. Tanlapko. Tanlapko, yan. Okay, marakot na. Ni talaranan nyo ay check up, pinartan, jadagupan. Jadagupan. Oh. Nagawa ka paborito, RJ. Actually, ditan nagawa ay tawag to ay abay na NBI. Jababaliwan. Jababaliwan. Ditan sa pakagawan tutan ay nagawa ay free. Libre actually. Libre eye check-up tan vision screening April 23, 2025 Sabado alas 9 na kabuwasan. Ditanad Pangasinan Medical Society o PMS Building at AB Fernandez West Asinggarat NBI Dagupan. Si paray kinadsatan Antonidad kapaborito Joseph. Katuman so kabatan tayo at si Doktora. Kasi natan kami may lara may ugugaw ni wala lay problema dan mata. Akin ko mo. Kapod sa te panagusar. Na cellphone. Kabangon at kabosan, cellphone. May cellphone. Apok medyo lilimitan ko la. Talikas ko, mangkukurap play mata to. Ta siyempre, pian undaan, iter sa cellphone, 3 years old, ay socialist. Si mang problema, si kilan lamang atang. So, kontrolyo, so panagusar. Nasarat ay gadgets, yan ay rin na makapan-contribute da pakaderal na mata.
Yes. Importante. Nakabatan tayo ito na ng turay aron Miranda rason no akin at nayarin na apektuhan sumata na sa kaya to. Sige. Yes. So, at sorry, manunan, balita tayo lang wala, Kapabrito RJ. Pinalagan po ni Vice Mayor Sara Duterte yung naging pahayag nitong si press officer, undersecretary. Atapang tao yun. Si Attorney Claire Castro. About? Ibabagaton during the tenure of Vice President Sara Duterte as Secretary of Department of Education, yung kanyang tenure was a complete failure. Medyo in balat mo response. na palapag ha. Singa failure. Gabay mo yung baga. Ang kapagawan tao. Yes. Singa si katutan so sa may pangyalilingan to Kapabrito Singa ang RJ. gapay ginawa tong kamaungan. Parang ganon. Reaction niya ng Attorney Claire, kaya rin ang ipalapag na liknaan tumat si Vice President Sara Duterte sa education system tidya at bansang Pilipinas sa paper and pencil level. Nasa paper and pencil level. Ano ito gabay ito ibaga man? Sa gabay ito ibaga, anggad sulat lang bangha. Kapabrito RJ. Parang there's nothing na unsusuksuk. Oo. Utak nasa ugugaw, meaning to say they are not learning anything from the school, Kapabrito RJ. Pero pinalagan yan ni Vice President Sara Duterte at partner Nick. So sa unaan, yung issue kasi may imbaga nun Presidente Sara. Oo. It's just paper and pencil level. Nasa paper and pencil level yung education system natin. Bagamtan, tanong panaon mo, failure ko naman. Kwanto ba ng Attorney Claire? Okay. Ito, pakinggan po natin si Vice President Sara Duterte sa kanyang statement. Wala pa. Wala pa. Mamaya, okay na, natin. Okay na. Wala pa. Okay na. Okay na, play natin. Tingnan natin. Kasi iba yung actions ni BBM noong ako ay nag-tender ng resignation. Nag-request ako kay President Marcos if I can have a few minutes of his time. Meron lang ako ibigay sa kanya na sulat. Nabi ko na sa kanya, may dala ako na letter, ibibigay ko sa iyo. Tapos binigay ko sa kanya. And then, nung binasa na niya, ang sabi niya, why? Tanong siya sa akin, bakit? Tapos sinabi ko sa kanya, ayoko na pag-usapan. Sabi niya, he tried to ask me to stay. Tapos sabi ko, ayoko na. And then, ang sunod niya ginawa, inofera niya ako, may gusto ka ba na posisyon? Sabi ko, wala akong gusto posisyon. Tapos ang sunod niya sinabi sa akin, pwede ka bang tumulong sa midterm elections para sa mga senators? Hindi yun actions ng taong tumitingin as failure ako. Si katutan na tatantanagagig. So, reaksyon ng Vice President Sara Duterte no challenge santo natan no inersukulan to tay basian to na Attorney Claire Castro babagaton her administration, her tenure as Secretary of Department of Education is a complete failure at atang tanagagig. Wala niman so palapag to ng Vice President Sara One of the reasons sikato at tinmaynan bilang Secretary na Department of Education at lapud ta wala raman so budget inyalinda at Department of Education. Inyalinda Department of Education and then later on wala ray in maasinger at sikato allegedly iran congressman. Yajad inyasinger dad sikato lalaundaman so pundo atatang tan agagig. Congressman
pianap mo pa man engineer Nick. May sa kuya balikasan may aka blue yakin. Aka blue ya blouse si Vice President Sara Duterte. Imagine, grabe yan to. Pero Los Buenos at sari miyembro na House of Representatives. Dakil manayay masiba. Dakil sum masiba. Ditan at Kongreso. Kanyan manaya, Sara may arom, matataba. Agauntan at atang tanagagik. Ay agi, matatabara, masisibara. Pero Los Buenos, tawalaray talagang congressman mat. Ya, impuspuso damat. So sa may pantatrabaho da atatang tanagagik ditan at House of Representatives. Sa kilatan iray na bitla tayo si Congressman Toby Chanco. Siya si katuson tatalindag at atatang tanagagik ditan at House of Representatives natan. Yakikuruan tuman so special small committee report. Tapen na nang nawala re agawan insertions, wala re agawan realignment, nasa may pundo na gobyerno at atang tanagagik. Taditan so kulaan na milagro. Ditan sa pakakagawa na saray great miracles. Kapaborito RJ. Ya, agla na nang, agla na ibabawag at mata. Na say umbaloy at ating tanagagik. Yan pagsatan kumuran small committee report sa tatang tanagagik, nakaukulan aka-archive itan, aka-file. Pero bakit hindi naka-archive? Bakit hindi aka-file? Dapat yan accessible. Pero bakit wala silang maipakita na special committee report doon sa 2025 budget? Gauntan na tatang tanagagik. Ano na mo na kapaborito, Nick? Pakinggan natin ulit si Vice President Sara Duterte. Budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldico at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan. Halimbawa ko dito, medyo mahaba ito, kaya pagpasensyahan mo. Ang halimbawa ko dito, sa DepEd muna tayo. Sa Department of Education, noong taong 2023, merong 5 billion na inapprove para sa classroom construction. Nagulat ako kasi merong mga lumapit na miyembro ng House na humihingi. Hinihingi nila yung 5 billion, parte ng 5 billion na budget. Wala kasi akong experience sa ganyan. At saka ang pagkakaintindi ko, pag inapprove na yan ng Office of the President, ibibigay na yan, pagdediretso na yun sa approval at trabaho ng Department of Education sa construction ng mga classroom. Nagulat ako, may humingi. Magkano ba ang amin dyan? Magkano ba ang amin dyan? So sinabi ko, hindi pwede ito. Kasi, ang mangyayari nito, hindi magagawa ng Department of Education ang trabaho namin na mag-construct ng classroom ayon sa classroom backlog at sa prioritization base sa backlog at sa classroom construction. So sinabihan ko yung isang congressman, sabihan ninyo si Martin Romualdez na hindi pwede chap-chapin ang classroom construction na 5 billion. Likas yuman. Alamat iray chap-chapan si Ren. Ay, agi, kapaborito RJ. Katulatan niyang gadnatan dakdako sa classroom backlog at the Department of Education. Ditan labatla at Kalit Elementary School. I-example ko kapaborito RJ. Wala re classrooms ditan. Anto'y classroom da, diningdingan labat kapaborito RJ. Inatupan na daisa, diningdingan labat. Ay, socialist. Ditan sa pangka-classrooman, nasari arom niya ugugaw. Because of the classroom backlog. Yung manaya, yung palang sistema nila, ganyan pala. Binabawasan nila yung pundo ng Department of Education. Kanya natin, Attorney Claire, sasabihin mo kay Vice President Sara Duterte na total failure yung kanyang tenure. Tapos sasabihin ng mga congressman, saan mo ginamit yung 125 million pesos na yung confidential fund
Oh, pwede bang makisabi rin, Kapaborito RJ? Tanungin din natin yung mga congressman natin. Pero Los Buenos at ating Tanagagit, yung mga involved sa mga ghost projects, yung mga involved sa mga flood control projects na na-overwhelm according to the President at ating Tanagagit na amounting to 54 billion pesos. Di ba may nagkumpara dyan yung sa inyo billion nga iniimbestiga. 125 million against 454 billion pesos. Which is more scandalous. At hindi lang yun. Hindi lang naman si Vice President Sara ang mayroong confidential fund. In fairness to the Vice President, hindi lang siya mayroong confidential fund. May nakita ako, Kapaborito RJ. Even the DOJ Secretary, meron siyang confidential fund. How many? 500 million, half billion. As against 125 of the Vice President. Yung Office of the DILG Secretary, ilan yung kanyang sinasabi nilang confidential fund? Half billion, 500 million pesos. Saan nila gagamitin? That they have to render a report. Pero to the people of the Philippines. Confidential nga yan, ang pakialam nyo. And the President himself, meron din siyang confidential fund. Amounting to something 40 plus 40,000, 40 billion. For transparent purposes, 'di ba? Kailangan wala na yung confidential fund para di ba? Alam na natin kung saan gagamitin. Oo. Pati hindi lang kasi pati sa mga LGU may mga confidential fund, 'di ba? Bahala sila kung saan nila gagamitin. Ito, may update tayo, Kapaborito RJ. Ano ba yan? Klinaro po ng Commission on Audit. While the Commission on Audit has once again given the Office of the Vice President under VP Sara Duterte an unqualified opinion, which is a clean verdict affirming fiscal integrity and transparency. A clean verdict affirming fiscal integrity and transparency. Yasaga ba ito ibaga, Kapaborito RJ? Malinis. Walang bahid ng anumang dungis. So, paggamit ng pundo ng Office of the Vice President. May COA report. Statement. Meron silang unqualified opinion. Which is a clean verdict, sabi nga natin, affirming fiscal integrity and transparency. Diyan pa lang siguro magiging malinaw ang lahat. Dahil yan namang ahensya na yan ang siyang in charge patungkol sa pag-double check Yes. Ng mga ginagamit ng iba't ibang ahensya, LGU man o basta pera ng gobyerno. Nandiyan ang COA. Yes. To double check nga kung talagang nasusunod. Ang problema sa COA, Kapaborito RJ. May problema din. Maging sila involved sa apahagan. Doon sa di ba sinabi ni Senador Ping Lacson? Maliit man pero mayroon din. Kahit binting, kahit salapi, tinggal, pag tumanggap ka, kasali ka na. Naulingan ka rin. Siyempre, kahit 0.5 pa lang yan. Kahit binting ka mo, binting is binting pa rin. The mere fact na tumanggap ka, nadungisan ka na. Yung palang intelligence fund ng Office of the President is 4.5 billion. Meron din, di ba? Pero sabi siguro na makikinig, meron nga, pero hindi questionable. Like kay Vice President, questionable. Ano ba kayo? Parang gano'n naman point of argument lang. Paano nila nasabing questionable? Bakit? Yung in-scrutinize din ba nila yung paano ginamit ng Office of the President yung kanyang intelligence fund? Ganon din sa Office of the Department of Justice, ganon din sa Office of the Department of the Interior and Local Government. Ang hirap kasi, Kapaborito RJ, very clear, crystal clear, iisa lang ang pinupunto nila. Isa lang ang pinupuntuhan nila, Kapaborito RJ. May dyan, may komento dyan si Sister Super Ati. Sino? Si ate. Alam mo na yung komento niya dyan. Ano sabi niya? Yung mga komento na dyan na going to yan.
future, alam mo na, yung election sa 2028, kaya nagkakaroon ng ganyang issue. Kaya nga mga pinupunta ni kasi Suporate. yun yung kanilang kwan kasi, yung according to statistics, according to pag-aaral ka Paborito Ajay, matibay kasi yung popularity ni Vice President sa taong bayan, and for them she is a threat, ganon. So ang bottom line, politics. Nako, sabi nga nila Paborito Ajay, talik na anda, it is not VP Sara Duterte who's failing, it is Marcos and his office, because he is the leader. Yes. yun ikaw ang leader tapos ito nangyari na. Si Maong Labat Paborito Ajay, si Presidente, nanggaling na rin mismo sa kanya, mahihiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. At binabanggit niya na yung mga contractors na involved sa mga meron na. Di ba yung 15 na contractors na binanggit niya? At isa nga doon sa mga nabanggit doon, di ba? Company nung isang congressman na sinasabi ni Vice President Sara. Bulgaran na. Kaya siguro matutunto na yung connection dyan. At kung talagang magkano. Although parang alam na ng lahat yan, open book, pero kailangan yung talagang anong tawag mo dyan, yung kung magpresenta ka ng mga ebidensya talagang matibay, parang ganon. Galit na si Senator Joel Villanueva. Yung mga iba haka-haka lang, pero ito galit na galit si Senator, galit si Senator Joel Villanueva kung bakit palaging galit yan. Balikan natin si Senator Joel Villanueva pagkaranaman po ng mga paalalang ito. Ang puta-putang Iran balita. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito Ang puta-putang Iran sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas,
Mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjat Maluwag, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sulik na ay bali at ating talagagik oras sila alas 8:06 na kabosan na ago na Biyernes kaulap kantabi ni siyempre Sari Magtariyuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay Magtaralingkor, Magtariyon na kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Ang putaputang niya tatang talagagik so saray balita at sayan na kabosan na ago na Biyernes. At tunungan sa amin kung kunan ni man at untan laso isasaboy dalamot. Uy! Untan laso isasaboy dalamot. Talaga na kin mo ta, may sangka nang may concern mo ta. Sarayan lingkod ng bayan. Oh yes. Unsasaboy dalan ng Senador Villanueva, taditanad lugar tod Bulacan. Kinat wala raratan niya limulusan ghost projects. Malaya. Nya. Dagalan tayo, si Senador Villanueva, ako santo. So, si Congressman Saldico, ituloy tayo ang gadkinan na Congressman Toby Chanco, si kwanto ipatawag, nakaukulan ipatawag ang Senado. Si Congressman Saldico, mangitan na paliwawa. At saratan niya, ghost projects. Nako? As in, kasi pag ghost, talaga ang gapo. Talaga ang gapo. No project, substandard, at tanay masalo, apala man, tangga po. Si ginasasamoy gastos, ang gapo. Si Presidente BBM kapaborito RJ, imasuwag so, layag to, pasnok to. Ay, nako. Yan, nagalan tayo at ating tanagagig si Senador Villanueva. Ikakalkalin po itong mga atraso niya sa bayan. Ito pong kumpanya niyang SunWest Corporation. True or false? Ito po ba ang isa sa pinakamalaking government contractor sa bansa? Sagot, true. True or false? Ang korporasyon po ba niyang SunWest Corporation ay kasama dito sa kontrobersyal na Farmally case dito na inimbestigahan sa Senado na kasuhan ng Senado? The answer is true. Kasama din po ba ang kumpanya niya dito po sa kontrobersyal na DepEd laptop scam? Ang sagot po, true. Pinakakasuhan din po ng Senado ang kumpanyang ito. Napakadami pong BIR cases. Madali po maghanap, Mr. President. Madali po kuhanin ang panig ng mga taga-BIR. Kung ilang kaso mayroon ang kanyang mga korporasyon. Bukod po dito, yung reklamo po sa ombudsman ng anti-corruption group na ang pangalan Task Force
Kasanag International, meron din. Since na-mention nyo kanina si Congressman Ko, ulit natin sinasabi na siya naman yung makakasagot sa tanong nito. Because diba, sino pa makakasagot? Wala sa records eh. Pag hindi pa niya nasagot yan, ako, ano nangyayari niya, paano na palitan niya nung imposible? Nakasabi nga ni Vice President Sara Duterte noon, there are only two people who runs the budget, Sara Duterte and the Speaker. So ngayon po, do you support the idea po na ang dapat na number one na ma-invite sa mga Senate hearing regarding po sa mga Congressional Congress is mismo Congressman po? Yes. Agree. And dapat po itong sarili ko ay umaten talaga sa magandang pag-ibig. Kung wala po siyang ginatag. Saksaki, so puntirya datatang tanagagi ka. Tibay. So, imagine, construction, tapos pati tambal, formally, tapos pati laptop sa DepEd. Okay. Parang pumasok sa isip ko, kapaborito RJ, siya ba yung tinutukoy na congressman? Pero ni Vice President Sara Duterte? Ba't namamayagpag pa rin hanggang ngayon? Yun. Although may mga ano na siya, yung previous na mga sinampang kaso. Yun ang malaking question mark ngayon, kapaborito. Pero sabi nga nila sa Saloy, di ba? Hanggat hindi niya papatunayan, di ba? Mga aligasyon lahat. Although andun na hawak ni Senador Villanueva yung mga ebidensya, naka-envelope na, nakasil na sa envelope at pinakakasuhan na ng Senado yung mga kumpanya na allegedly linked kay Congressman Saldico. So, ang ano dyan, masasabi natin, siguro pati mga umbalay, bilisan ninyo. Yung pag-imbestiga at paggawad ng kaparusahan kung mapatunayan at nang hindi na pamarisan. Ito na yung yun. Ito na yung sinasabi sa Biblia, diba? Biblia kapaborito RJ. Nantutupak kanday bato. Tamimbaga ng Ken si Engineer Mata. Si Magdalena. Nathan, tutupak kanday bato. So Office of the Vice President. Tutupak kanday bato ang tamanaya. Mas nakaukulan niya si Karay tupakan. Di ba? Mas kanupugan niya si Karay tupakan. Nitan. Mas dakol kayo. Singasama lang timbangan ng Engineer Mata, may kintod si Magdalena man. Tupak yung bato nung kapi kasalanan nyo. Yes. Wala ni. So, kapi ng tupak. Ay, sakay mo niya kapaborito Ajay. Antam, wala ni sakay nag-agawam aditanad Manila. Yan nilusob to ng Karuman, ng Mayor Isko Moreno. So sa may city property, kaya riyan na Manila City. City of Manila, tatang tanagag, kapaborito Ajay. Pero singa kinayarian, nasa may congressman da. Panulayan tula. Ay ang gapoy ni Haniho at City of Manila. LGU. Kanyan, ay, ang patang sa ulo to. Matangmat sa ulo to. Imasuwag mo. Siyempre, lagwirtak yan, lulupan mo. Correct. Sa kwanto lang, wala na ba? Wala na ba tayong gobyerno? Kanya-kanya na ba tayo? Kwanto? Hangga tagay sa posisyon mo naman bilang, pag mampatanir ka mo, sana ka na bang? Correct. Kasi kung kulang, napapalumbasan dalay powers dararaya. Nga po. Say powers na Congress is to enact law. To amend law and to enact law at atang tanagagi kagauntan. Pero mo bala. Hindi sila ang leader ng isang LGU, hindi sila ang mayor, hindi rin sila ang gobernador. Legislator po sila. Tagagawa ng batas. Pero bakit? Singa-singa kasi karari-ari ka paborito Ajay. Sekonda siguro. Ya untuwag sa mayor, untuwag sa gobernador. Hawak ta ka na Why? Part kalabat na district ko, kwanto man siguro. Part sila ng district because they represent the district they represent the district para gumawa at bumalangkas ng batas. Hindi para manulay di man at lugar. Pero uman sa pakatalos dara arom. Like that congressman siguro. Pero if you try to study the Constitution, mga kapaborito, wala silang power. Ang power lang nila doon sa Congress. Doon lang. Pero may malakas na power, mga LGUs. Mayor, gobernador, yun.
Kayan, gali, pasnok to ng Mayor Isko. Nya, so, badala da to. Taga high blood. Ay, high blood na talaga. Engineer Nick, may last invite ko, si Mayor Isko Moreno. I-play muna natin si Mayor Isko. Nya, so pala pagtunon Mayor Isko, sa may Congressman Dadtan, Manila. Chibaga, tapang nga tao. Yes. Gaya, believe ako kay Mayor Isko. I challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. Sinabi ko na sa inyo, may gobyerno sa lungsod ng Manila, and it is called City Government of Manila, not City Congress of Manila. Sa totoo lang, ngayon pinaresto ko lahat yung mga tao doon. Kinukumpisa namin yung mga ganyan. And now we're doing what we need to do. Tingnan natin kung may masampo lang. Yan kung bakit ako nalulungkot. Hindi pa nadala itong mga congressman. Iniimbestigahan na sila ng presidente. Nagkaleche-leche ang blood control sa buong Pilipinas sa pakikialam ng mga congressman. Sino may sabi? Secretary ko naman. Diba? Inaano na nila eh. Ang trabaho ng congressman gumawa ng batas, hindi magpagawa lang ng kung ano-ano. O ngayon, kung magpapagawa kayo, katulad ng ibang congressman dito, na nagpapaalam, humihingi ng permiso sa building official o sa city engineering, inaapura naman namin eh. Hindi pa, ang ganadalyo, yun di ba isasara, gagawin ng DPWH, o humingi ng permiso sa amin, o nagbayad ng buwis, 504,000 pesos. Ano yung ibig namin sabihin? Pag magpapagawa kayo, humingi kayo ng permit, building permit. Ang ipit-ipit dito dati, noong araw, 30 square meter, 50 square meter, pinahihirapan nila para bigyan ng permit. Pero itong bilyon-bilyon, daang-daang milyon na project, hindi humingi ng permit sa city government. Well, now, I'm calling the attention. And you tell him this. Lumabas siya ngayon. Lumabas siya. Bakit? Lawyer pa yan. And then challenge him. He's a lawyer. Pwede ba magpatayo ng building na walang building permit? Hindi pa siya nakatulog sa pinatayo niya barangay hall na 19 million eh. Tapos sasabihin nila, hindi kanila. Lalaki ng mga pangalan nila doon. So sa akin, yun ang hamon ko sa kanila. Ngayon nila i-miskara sa Quadcom ang sarili nila. Pero ito, the source for the gunner should be the source for the goose. Tanong mo lawyer yan. Itanong mo sa kanya, ito po tinatanong ni York sa inyo. Congressman Joel Chua, Attorney Joel Chua, pwede po akong magtayo ng building na walang building permit sa City Hall. And he's a lawyer, I'm a lawyer. I may be wrong. Tapos nagdurog. Tapos nag-disenfranchise yung mga mamamayan namin. Mayor ba siya? Baka lang nakakirati sila, nasanay sila noong nakaraang panahon na nagagawa nila yung gusto nilang gawin. Hindi. Kanina, naawa ko sa mga matatanda. Pero ikaw akong ginawa, pare. Pinagagaya ng kuryente. Tapos pinagagayas. Nino. Noong kontraktor. Nino. Ikaw ang congressman. Dahil sa wala silang permit, pumasok sila sa amin, sa property namin, kaya pinag-commander, kaya ngayon, ninikak namin yung at pinakakasuhan namin. Ngayon, nahanap namin, kung ilang milyong piso, yung property ng giniba nila, ito pa isa, Congressman Joel Chua, pwede bang mag-demolish
ng walang demolition permit. That is my challenge to them. O you tell that to Congress. Sinabi ko na, hindi na ako sa preliminaryo, wala lang ninyo. Sinabi ko na yan, nagpa-update na ako, pakakalang nila, mga superman sila yan. Basta ako, may panangako ka sa tao bayan. Tapos sabi yung mga katulad yung isang congressman pala sa District 2, yung sulong po public station. Wala rin. Yan ang nangyayari. Base ko sa tanong mo, bakit hindi mag-iinit ang ulo ng mga mayor? Bakit? Pakiramdam nila kasi, sila na ang pinakamakapangyarihan na taong gobyerno sa buong Pilipinas. They can do what they want to do because they are congressmen. They can investigate what good they want to investigate because they are congressmen. On the premise of what? Good governance, politiko. Good governance. O sige. Pwede ba mag-demolish ng building ng gobyerno nang walang demolition permit? Pwede ba mag-construct vertically, horizontally, nang walang building permit? He's aware, and I challenge him directly. Sabihin niyo ngayon kung alin ang tama at mali. Baka mas magaling siya sa akin kasi lawyer siya. Yan ang kaya ako talaga basta ako proteksyonan ko ang karapatan ng mga taga-Maynila because that is my obligation. Now, kung hindi sila hihito sa pananabuso nila sa kanilang kapangyarihan, papapanagutin ko sila. Hindi ako, wala akong, nawarakos ako sa tatawa. May gobyerno na sa gusto ng Maynila. Anong araw, baka nagagawa nila, nabubulang nila yung mayor. Isa lang po ang gobyerno sa Maynila. Ang pangalan, City Government of Manila, headed by local chief executive. Tapos, ang sarap. Ayun po. May sumili. Ayoko nang parinig yan. Nagagalit din si Yormi. Hindi pwede. Oo, nagagalit si Yormi dyan. Pero alam mo, sana itong mga piniplay natin dito, siguro sasabihin ninyo, Manila yan, concern natin Pangasinan. No. Di ba? Magiging eye-opener to. Yes. Magiging challenge din sa inyo to. Kasi baka may nasisiim kayo dyan, then fight for it. Kasi para sa taong bayan. Baka hindi lang sa Manila yan nangyayari kapag Brito RJ. Pwede rin mangyari sa ibang lugar. Kasi, sabi nga ni Yorme, they feel superior. As if sila na yung pinakamakapangyarihan sa buong Pilipinas. Na parang they can do what they want at their pleasure. Pero Los Benos, kaya yung mga pagpapahinto sa mga sinasagawang proyekto, di ba? May mga valid reason yan. Pero kung yung rason ninyo sa pagpapahinto ay personal, iba yun. Di ba? Of course. Yan talagang matindi yung rason Tama nga naman, gagawa ka ba ng mga proyekto, kung anong proyekto dyan, o edipisyo, horizontally, vertically, sabi nga ni Yormi, na walang building permit, sige nga. Kasi nga mo, di ba? And then your sige nga mo sinarasarag may manulay sa may na lugar, di ba? And then you're campaigning for good governance. Kwanto lalante. Asan ang good governance? Asan ang good governance doon? Napansin ko yung mga congressman na yan na nababanggit. Yung nabanggit ni Villanueva, puro mga, ang apledo, Ko at saka ko, yung Chua. Chua. Parang mga chika, nako.
Inom nga ako ng kape. Ano ba kayo? Sumunod kayo tagakawa kayo ng batas. Yung nga yung challenge yan, di ba? Attorney ka pa. Attorney ka pa. Tapos, di ba? Yun, simple-simple. No? Even yung kumpare kong manginginom, maintindihan niya yun. Of course. Di ba? You must follow the law. Oo, tama diba? yun. Ay, nako. Kaya nga mataas yung yung mataas yung ni Yorme sa kanyang sarili na nasa tama siya. Because simple lang Doon lang ako natatawa sa part na kapaborito. Yung pagsuway Alam mo yung sa Quadcom, ang gagaling nila sa Quadcom, di ba? Bakit? Isa rin ba yun nag-iimbestiga? Oo, yung Quadcom. Di ba nag-iimbestiga sila? Yung isa di na nanalo, Ay, di pala nanalo by swerte kasi na-disqualified yung kasama niya, kalaban niya . Yung isa naman, Di na nakabalik. Dahil talo Talo siya. Yung isa, yung artista. Hindi, iba ng posisyon kasi last term na niya. Yes. So, yung makita mo sa kanila, ang tapang-tapang nila doon sa Quadcom, yung parang walang silang bahid ng dungis sa mukha. Sabi mo, batuhin mo yung taong nagkasala kung wala kang kasalanan. Pero yun pala, the reality is, yun, mismong ang Pangulo na, nagbulgar sa inyo. Yan, sige. Mahihiya naman kayo sa inyong mga kapwa Pilipino. At nasusukayan lang namin, even yung mga kontraktor na tumitiba-tiba, yan, sa mga proyekto na yan. Yes. Pero los menos dun sa mga kontraktor na malinis ang record. May mga iba naman na malinis. Yung mga tinutukoy kasi mga kontraktor, yun din yung mga wawaas din. Nandun din sa loob mismo ng House of Representatives. Mga wuwat ba yung terminology? Kaya nga, nililinaw ko lagi kapaborito RJ, House of Representatives. Right. TIVES. Okay. Hindi po THIEVES. Nagkatunog, di ba? Yung magnanakaw saka yung yung spelling, di ba? Kasi pag magnanakaw iba yung spelling. Kaya nga nililinaw ko lagi. Yung TIVES. Representatives, TIVES. Hindi THIEVES. Hindi ganon. Hindi ganon. Malinaw yan. Pero sila ngayon yung parang nababanggit. In fairness naman doon sa mga malilinis dahil hindi naman lahat. Actually, may mga nasasaktan na. And kasi, one of them is this late 4th District Representative Richard Gomez. Yung linisin mo din si Kwanto at artista. Do not discredit every congressman just to make yourself look good. You talk non-stop about corruption in Congress. Why? Because it's an easy headline, Kwanto. Pero may pinapatungkulan siya dyan. At yung kanyang pinapatungkulan, natumbok niya na siya yan yung kanyang pinapatungkulan, kaya nagsalita rin. At yan ay si Mayor ng Baguio City. Nako, so Mayor Benji Magalong. Kaya yan, magkakaroon na yan ng, di ba, kung sino talaga yung paniniwalaan. Di ba? May statement din dyan si Mayor Magalong. Gusto nyo mapakinggan? Inabatan to. Sinagot na rin niya. Sinagot din niya si yung kasi tulad ng ni Engineer Gomez. Believe din siya sa kay Mayor Magalong dahil nagsisiwalat. Pero sana nga yung magkaroon tayo ng isang leader, sabi niya, na talagang kaya niya lahat na linisin. Yun naman yung sabi ni Engineer Mata nung Diyan masusubok ngayon si Pangulong BBM. Yes! Ngayong binulgar mo na, Mr. President, then pangatawanan mo na. Diretsuhin mo na. Yes, linisin mo na. Talapos mo inapag na talapusan. Kaya to, pakinggan natin si Mayor ay sinagot niya talaga. Benji Magalong. Sabi nga niya, kaibigan ko nga yan. Kwanto, tingnan mo, pakinggan natin si Mayor Benji Magalong. Alam mo, nalulungkot ako dahil kaibigan ko siya. Alam mo, honorary member pa siya ng klase namin. Siguro, hindi ko rin alam kung bakit siya nagsasalita na gano'n. Una-una, klaro naman yung binabanggit ko at interview ko na marami rin matitino dyan sa House of Representatives. Pero finally realize na issues that story you. Sabi nga nila, argument is wasted when the truth doesn't make a mark. Kung sanay ka sa dark, sa madilim na lugar, mahirap ka talaga makakita ng maliwanag. Kaya ako na lang. Ay, sa tingin siguro baka ako yung tinutukoy. Kaya nakakalungkot lang. Yun. Diba?
Sa bagay, tama si Mayor Magalong. It's useless to argue kung nakamarka naman na sa kanilang kaisipan yung ganung kanunutan. Tamay kung dalanti ang gano'n to'y gawo mo paliwawa no pikuwit la. Kaya ang challenge ngayon, Kapabrito Ajay, na kay Pangulong BBM. Yes. Na kay Pangulong ngayon BBM. Ngayon nasultulara impormasyon with that, pagbubulgar ng mga Senado, then i-gather to ratan. Kunin lahat yung mga, pero alam ko, di ba, nagsilbi na rin siya bilang gobernador, di ba? Nagsilbi na rin siya bilang congressman. Senador. Dinaanan na niya. Alam niya yan. May idea siya dyan. About that, siguro. Ngayon siguro kulang lang ng mga ebidensya. Ito, naglalabasan na. Nagsisilitawan na. Lumalabas na lahat. Hugutin mo na lahat dyan, tapos, di ba, solido na yung magiging desisyon mo dyan. Yes. So, kaya nga, syempre, dadan sa investigasyon. Of course. How far palagay ko naman naman, mararating matibay naman siguro yung kanilang mga ebidensya. Andyan naman ng records ng COA. Andyan ng records ng DBM. Kasi ang ano naman natin dito, alam mo yan, Kapaborito Joseph, pag may malaking issue, tapos natabunan ng isang malaking issue, maglalaylo. Ayun. Wala nang, kasi maraming at saka uso yung ride-on. Ayun. For, alam mo na, media mileage, popularity, or whatsoever, na makikilala ka dyan. Pero pag natabunan na ng isang malaking issue yan, sana wag mawala. Ano na lang, pasapli-sapli sana, Mr. President, you will be true to your words. Kasi mabalikan ko yung ano nang nangyari doon sa mga nabanggit, doon sa mga crocodile sa isang ahensya. Alam mo yun noon, panahon pa ng tagulan, yung isa, tumagas nga, nasira lahat yung mga papeles, di ba? Alam mo yun? Yes. Yung ahensya na yun? Oo. Ano nang nangyari? Yun. Wala na. Sino na ba yung mga napreso doon, nakulong? Wala na. Yung mga nagkamal ng limpak-limpak na salapi na pira ng taong bayan, allegedly, puro allegedly. Puro investigasyon, in need of legislation. Sana nasasayangan lang ako, Kapabrito Ajay, diba? Kasi bilyong-bilyong piso ang nawawaldas noon, sa Pilipinas. Diba? Isa pang problema natin. Ay, nako. Project ng gobyerno na iwanan nung nakaupo na nag-umpisa, pababayaan na lang. Kaya sabi imagine yung mga ganong waste of money. Kaya challenge nga kailangan talaga may makulong, may madiyan. Sabi nga ng kumpare kong, lilipas din yan, parang birthday yan, lilipas din yan. Ano ba yan? So, pero ito na pag-uusapan. Ngayong alam na natin, maging mapagmasid po tayo, mga kaibigan. Okay. Magpapatuloy pong liknay, balik, kaya rin sa rin pakabatan pa imano, malalapunin sa rin manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. San ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Protection Yakult with 8 billion live LCS Yakult that may reach the intestines alive. Yakult Helps improve digestion and boost immunity. Yakult With proper diet and exercise. Yakult Kaya panalo ka dyan. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman
ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:37 oras na natin sa Liknaay Balay. Kalop kantabay ni Saray Kapaborito yo. Amigo yo, RJ Bere Jimenez at your service, always. Tansay Magtaralingkor, Magtarion Kapaborito, Joseph Kanilang Bacani. Hello, good morning kay former Mayor, former Vice Mayor Sam Rosario. Good morning, sir. Kay Madam Emma Alipio, good morning. At sa siyempre, nabanggit na rin natin si Madam Emma sa lahat ng mga single ladies sa Barangay Basing, si Nanay Behing, Nanay Kunching, si Madam Perla, si Kagaot SP at saka si Madam Ja. Yun. Yes, good morning din kay former Mayor LNB. How are you, sir? Leopoldo Nalupa Bathawil. Ay, good morning po sa inyo, Mayor. At kay Woo ng Kalasyaw. Ay, Kagawad Elias Villanueva. Good morning. Councilor, good morning. Ay, yes, Councilor. Eco family, good morning. Yes. Kay kay former District Engineer Rodolfo Dion. Engineer, yes, good morning. How are you?
Kay John Lori Drachab, good morning. Sabi niya, good morning po sa inyo mga kapaborito. Shout out po, watching from Pangasinan, mga taram, Omisam, Barangay Kitigan. Ako po pala yung nagsusumbong sa inyo kapaborito, yung tungkol po sa license ko po. Ano pa yung problema mo sa license mo, sir? I-text mo na lang sa amin. Ano ha? Sa mga district engineers, good morning. Nababanggit na kayo ngayon ng DPWH. Bida ba sila, bida? Bida sila. Ganito ba yun? May mga yung siniwalat ni Senador Lacson. Siguro sa mga iba. Hindi naman siguro lahat yun. Kaya nga, pero Los Buenos, kwanta yun to Kay Sir Maxi Solis, good morning. Kay Madam Marilyn Soriano, good morning. Joseph, Sir RJ, idol takayon talaga. Oy! Thank you. Thank you. Gaspar family, dyan sa Kalit Bin Malay, good morning. Kay Sir Manny, good morning. May waliliknan jay ang ibas nga naliknan to kapaborito jay. Second to brother. Although wishful thinking na lang, I'm still hoping PBBM would do the right thing and redeem his name sana. Sana. Magiging niya yan. Ito yung presidente na nakapagpabago ng lahat ng korupsyon. At yan ay maiiwan hanggang sa mga susunod na henerasyon. Bawi kagalangan Siyempre. Yun rin mga whistleblowers, si Karanatan so threatened with case na saray matatago. Siyempre, ganun naman talaga yun. Patataymikin ka. How ironic kwanto. Diba? Yun nga po How ironic talaga. Yun po ang napakapangit. Ito, may nag-text sa akin. Sana si Mr. Good Governance ng Linggian. Wala na akong nakikita. Sabi nitong si Arnold po. Sa mga post mo. Nandyan, baka busy nangangampanya. Si Mr. Good Governance. Randall Bernal. Isa rin siya sa mga inaanga ni Arnold po. Yan sa Linggay naman yan. Yes. Okay, nabanggit natin kanina mga kapaborito, yung pong patungkol sa isang libreng eye check-up at vision screening. Mabuti. Good news yan. Good news. Mangyayari po ito bukas. At we have on the line now si Dr. Charis Ann S. Tanlapco. Tama po ba yung nabanggit kong pangalan po ninyo, Doktora? Good morning po sa inyo, Doktora. Hi, good morning. Good morning po. Paki-brief us, Doktora, doon po sa activity po ninyo na pagbibigay ng libreng eye check-up at vision screening bukas. Opo, magandang araw po sa inyong lahat, no? Muli ako po si Dr. Charis Ann Tanlapco. Isa po akong ophthalmologist, no? So, tomorrow po magkakaroon po kami ng vision screening. Ang mga ophthalmologists po, no, dito sa buong Pangasinan, kami po ay kabilang sa Philippine Academy of Ophthalmology Northwestern Luzon Chapter. Magkakaroon po kami ng vision screening tomorrow. Mag-uumpisa po kami ng 8 o'clock. So, libreng eye check-up at vision screening. Tomorrow po, Sabado, Agosto 23, mag-uumpisa po kami doon. Nandun na po kami ng mga 8 a.m. Sa Pangasinan Medical Society Building. Ito po ang PMS Building, no, sa A.B. Fernandez West. No? Malapit po ito sa Eternal Gardens at sa NBI Dagupan. Yun po. Marami po bang mga ophthalmologist po natin dito sa lalawigan po natin ng Pangasinan, Doktora? Kasi I know one, si Dr. Michael Go, nakaklase natin at kumpari ko pa. Best friend ko pa yan nung high school. Talaga po. Pupunta po siya tomorrow, no? Kaka-text lang po niya ngayon. Okay, no? Good. So far po dito po sa aming thread, no, there are already 31 ophthalmologists. Good. Here in Pangasinan alone. No, so madami na po kami, no. We are dotted along Pangasinan, iba-iba po. Meron pong San Carlos, meron pong Dagupan, meron po kaming most of us po are here in Dagupan, no. Marami din po sa Urdaneta. No, ayan. Yung aking opta si Doktora Soriano. You also know Doktora Soriano daw? Yes. Siya yung aking opta. Doktora Soriano. Kasi si Doktora Soriano, siya ang ophthalmologist ng aking partner dito, Doktora. Siya tumitingin sa aking mata. Yes, he's also part of us po. Okay. At Doktora, sino po ang sakop ng ating libreng eye check-up at eye screening bukas? Actually po, anyone. Kahit sino po, no? Kahit sino po, kahit nga beyond Pangasinan po, kung gusto po nilang pumunta tomorrow, pwede naman po. Yun. Lahat po kami ay board-certified ophthalmologists. No? So, wala pong age limit yun, Doktora?
Ano po yun? May age limit ba yan? Yung... Wala po, sir. Wala okay. po, sir. Ang mga board-certified ophthalmologists po, kahit sino po, basta po may problema sa mata, natutulungan namin. Ano pong yung eksakto na gagawin po ninyo bukas sa mga magpapakonsulta po sa inyo, ma'am, na may problema sa kanilang mga paningin? Opo. Tomorrow po, sir, so syempre vision screening po, no? So titignan namin kung ano po yung hanggang saan po yung kaya nilang makita. Ia-assess din naman po namin tomorrow kung ano po ang mga problema ng mata nila, no? So kaya namin makita, may mga instrumento po kami. Kaya naming makita hanggang harap, hanggang likod po ng mata. No? So lahat po yan tomorrow, wala naman pong bayad. Ito po ay dahil sa ang Agosto ay tinaguri ang Sight Saving Month. So sa buong Pilipinas, tuwing Agosto, ang inyong mga membro ng Philippine Academy of Ophthalmology ay madalas na nagsasagawa ng mga vision screening, no, sa buong Pilipinas. Ito ay para ma-promote nga po ang cause namin ngayong buwan ng Agosto. Oo. Doktora, kung sakali among sa mga patients po ninyo bukas na pupunta, mayroon po magka-problema at kailangan ng operation, paano po niya ma-avail may ma-avail po siyang libreng service from the ophthalmologist po natin? Opo, napakagandang tanong yan, no? Opo, no? So tomorrow naman po, meron naman po tayong mga partners, no? So may NGO po tayo na partner, ang Inner Wheel Club of the Philippines. Partner din po natin sila, no? So kasama po sila sa mga tutulong sa atin para matulungan natin ang mga pasyente na mangangailangan ng medical at surgical treatment. Ayun. Oo. Yes, sir. And tomorrow po, magkakaroon po kami ng, hindi naman po madami, no, yung mga gamot namin. Pero while supplies last, no, makakapagbigay po kami ng mga ilang gamot, vitamins sa mata, at mga pamatak po sa mata tomorrow. Yun. Oo. Maganda po yan, Doktora. At thankful po kami dito sa lalawigan ng Pangasinan because yung ating mga ophthalmologists, they are rendering free service to the people who needed their services. Yes, sir. Yes, sir. No? So, happy naman po kaming lahat to do it at makangako po ang mga pupunta na nandito lang po kami, no? Ang mga doktor niyo po mula sa Pangasinan, nandito lang po kami. So, rest assured po, no, na may continuity of care. Pagkatapos po ng consultation natin tomorrow, pag meron pong problema, ay hindi po kayo mapapabayaan. So, yung free service po ninyo, Doktora, is a manifestation that sa inyong profession, it is not all about the money, it is not all about the professional's fee, but you also give humanitarian service to the people. Definitely po. I think any naman po, kahit sino pong doktor naman po, no? So it's really beyond, it's always beyond money po, no? So yun, the thrust is always to make it better for others. Yes. Doktora, if you don't mind, taga saan po si Doktora Charis Anton Lapco, sir? I am from Dagupan City, sir. My practice is here in Dagupan and also in Lingayen. I am the chairman of the Department of Ophthalmology in Ilocos Training and Regional Medical Center. But I am also affiliated with Region 1 Medical Center. Ayun. Nabanggit niya yung Lingayen. Pakitanong kung may clinic siya. Saan yung mga clinic? Doktora, saan daw po yung clinic nyo sa Lingayen? Sabi ng partner ko kasi taga Lingayen siya. Sa Jesus Nazarene Medical Center po. General Hospital po. So dun siya. General Hospital. Okay. So, Doktora, grateful po kami and thankful na nabigyan nyo kami ng pagkakataon. Kung may mga activities pa kayo in the future, please feel free to inform us para ma-inform natin mga kababayan at matulungan naman natin sila. Yes, at maraming salamat po, no, for this chance po to promote our event tomorrow. Sobrang malaking tulong po ito para sa atin, para sa amin, at para na rin po sa mga magiging pasyente namin bukas. Ayan. Doktora, manawagan po kayo sa mga kababayan po natin na may problema sa paningin.
Opo. So tomorrow po, muli ako po si Dr. Charis Tanlapco. Tomorrow, part po ako ng Philippine Academy of Ophthalmology, Northwestern Luzon Chapter. So tomorrow po, kami po mga doktor, mga board-certified ophthalmologists dito po sa buong Pangasinan. Pupunta po kami, magsasagawa po kami tomorrow ng libreng eye check-up at vision screening sa sa Pangasinan Medical Society Building, AB Fernandez West, Dagupan City. Tomorrow po, Agosto 23, 8 o'clock po ng umaga. Magkakaroon po kami ng, yun po, bukod po sa libreng consultation, meron po kaming mga ilang mga gamot at also reading glasses po para po sa mga ngailangan. Ayun. First come, first serve. First come, first serve po sa gamot. Supply last. Opo. Ayan. So, Dr. Charis, magandang umaga po sa inyo mulit. Maraming salamat sa pagpapaunlak po ninyo ating panayam sa inyo. Maraming salamat din po, sir. Yan. Good luck po bukas, Madam Charis, Dr. Charis. Sana... Maraming salamat po. Yan, okay po. Good morning once again, Doktora. Okay po. Thank you po. Sige po. Bye-bye po. Ayan po mga kapaborito, si Dr. Charis Ann Tanlapco. At sila po yung mangunguna bukas sa libreng eye check-up at vision screening. Diyan po mangyayari yan sa PMS dito sa lungsod ng Dagupan. Saan yan? Yung ano? Malapit sa NBI. Ay may hospital dyan? It's not actually a hospital. It's a building ng PMS. Ano yun? Pangasinan Medical Society. So building lang. Hindi naman hospital. Yes. Okay. Mabuhay po kayo sa mga ophthalmologist po natin at sa ating kaibigan si Dr. Michael Go. Yan. At siyempre kay Dr. Charis Ann rin, Tanlapco, at sa inyong mga kasamahan, 10 na inyong mga kasamahan ng mga ophthalmologists sa lalawigan ng Pangasinan. Yes. So, ang August pala is eye prevention, prevention month din pala. So, hindi lang buwan ng wika. At saka ito, advice ko na rin kapaborito Joseph at sa ating mga kaibigan, base sa aking eksperyensya, pag may mga iniinda kayong sakit, try to agapan na po ninyo bago makapaminsala. Lalo na pag kayo ay diabetic, like me. Kasi pagka agyutan insingan-singan, pagka naapekto na yung paningin, it's too late. Parang ibig kong sabihin, kailangan ma-prevent kaysa gamutin ninyo. Marami hong mga pwedeng apektuhan yan. Kaya agapan na po ninyo. Huwag nyong hintayin kasi ugali natin kung nandyan na yung problema saka natin, di ba? Yes. Kung kaya nating, di ba, agapan. Agapan na lang. Yes, agapan nyo. Okay. So, coming from, talking from experience. Yes, Yes. experience ko yan. Ako, sinisisi ko rin ang sarili ko. Sa aking sitwasyon ngayon, it's an open, hindi ko na to tinatago, kapaborito Joseph. Kaya, ito advice na lang po sa inyo. Saka sa mga walang magastos kasi, siyempre, pag check-up, may bayad yan. Yes, lagi pag yan. treatment, may bayad yan. Mahal pa yung mga gamot. Mabuti may mga ganyang mga nangyayari na mga pre-service. Itong mga natin, doktor natin, na part of their na yun. Siguro humanitarian yan, 'di ba? Work para sa ating mga kababayan. So sambut yutan, agyutan na papalampasan. Yan, okay. Alikas ko maroon si Kin. Si agdamay kuno dagupan kunod anomalya na flood mitigation project. To maroon so. Maroon si Ken, walay maroon kuno to. Taga kuno adamay so. Syudad na Dagupan. Hindi kasi kung minsan kung ang tinutukoy yung mga local chief executive sa mga proyekto kasi parang lang sila. Hindi wala naman silang diyan. Di ba? Yung mga district siguro ipatangdamat labat. Pero yung parang control whatsoever wala. Sir Jerry, good morning. Sabi ni Sir Jerry, good morning gentlemen. Dr. Tanlapco is the daughter of my classmate Dr. Arlene de Guzman Sanchez, owner of Nail Arts. I know Dr. Arlene de Guzman. Okay. Her parents, Dr. Jerry, ninong sa kasal ng mga parents ko. Yun. Okay. Yan. So, parang yung sa boses sila yung nanilbihan na doktor dyan sa dito sa medical doctor ngayon Bata pa si doktora, parang sa tansya ko lang. Palagay ko bata pa. Kasi si Dr. Arlene naman ay magaling din sa matayan.
siya ang nagtanggal ng mga, alam mo kasi sa mata din pala, meron din yung mga bukol-bukol. Oo, mayroon yan. Daming mga pwedeng makapekto sa mata. Pero ang grabe na apekto sa mata pagka yung sa cause ng diabetic. Yes. Yun. Yung bunso ko, nagkaroon ng problema yan, bata pa siya noon. Napunta ako kay Dr. Arlene, inoperahan niya, tinanggal niya yung mga bukol-bukol. So, thank you, Dr. Arlene. Anak niya yun? Yeah, anak ko. Anak niya to ngayon, si Dr. Tanla ko. Anak niya pala. Mamaya text ko si doktora, magpapakilala ko. Ayan. Okay. Ay, ngayon, doon sa Senado, mabalik tayo sa mga issue natin kapaborito, Ajay. Magpapatuloy po yung investigation na naimpasahan ni Senador Marcoleta. At ito po ang kanyang mensahe, mga kapaborito, si Senador Marcoleta sa pagpapatuloy ng kanyang investigasyon. Tingnan natin kung may patutunguhan yung investigation na yan, kapaborito, Ajay. Narito si Senador Marcoleta. And to the question of Senator Bato, Madam Coa, ano ba ginawa ninyo? Most of these projects are been established, admitted as ghost projects. Bakit hindi kayo makapagsalita, makapag-report? Ghost pala. Bakit lumusot sa inyo? Sir, sa ngayon po, sir, since we are still consolidating and gathering data from our regional and district alam niyo yung problema yun? You have a very standard way of answering us. You are still waiting for your regional offices. Alam niyo yung problema ninyo, Madam Coa? Kasi puro kayo post-audit. Mag-audit kayo pag tapos na yung project. Like what happened in Misamis Occidental. I ask your regional, anong tawag niyo ron? Director po. Regional Director ng COA. I ask him, there is a very irregular project being constructed in Misamis Occidental in Barangay Lamaan. This is a project shepherded by the former, he was a deputy speaker in the House of Representatives. Capareo was a deputy speaker. He was able to get a 50 million project from DPWH. Tinanong ko yung DPWH doon in Region 10. How come DPWH now is funding housing projects? Kailan nangyari ito? Ginanap nating pagdinig sa Blue Ribbon Committee, kaugnay ng malalang kalagayan ng bansa natin tungkol sa mga baha na dumarating at nanatili sa matagal na panahon. Marami tayong na-establish na mga bagay na hindi kinontra ng mga ahensyang kinauulan katulad ng DPWH, ng DBM at yung mga initial na representatives na dumalo galing sa 15 contractors na identify ng Pangulo Kamakailangan. Mahalaga yun sapagkat mula doon gagamitin na natin yung mga yun sa pag-usad ng ating mga pagdinig. Gagamitin natin yung mga legal terms na ginagamit sa korte. We have successfully laid the predicate, sabi nga. Mga premises ay walang kumontra katulad nung mga initial na findings ng Pangulo na mahigit na 2,500 na contractors, halos 15 lang ang namulili, halos 18% o naunang kwenta na 545 billion worth of flood control project. Pero kalaunan, na-clarify yun, hindi lang yun ang talagang amount, kung hindi about 1.2 trillion sapagkat yung binanggit na datos ng Pangulo na 545, yun ay from 2022 hanggang 2024 lang. Kapag sinama mo yung 2025, aabot yan ng 1.2 trillion pesos. Ngayon, dahil nga sa laki ng nagagastos natin at wala namang nangyayari dyan sa pagkontrol ng baha, talagang nakakamahala na kinakailangan natin kapihin sa kanila that we have to get to the bottom of this. Literally, sabi ko nga, isisirin natin kung yun ang kinakailangan. Makakuha lang natin ang katotohanan. Unti-unting lumitaw pagkat karoon ng pag-amin kanina na talagang mayroong mga ghost projects. At nakita ninyo umamin ng ating DPWH siguro sa kanilang initial na pag-iimbestiga rin, lalo-lalo na sa parte ng Bulacan, inamin niya na may mga multong proyekto at sa lalong madaling panahon ay isusumitin niya sa atin yung mga pangalan ng contractors, sino yung mga kasangkot na mga
opisyalis ng DPWH na mayroong responsibilidad para tingnan ito. Kasama na rin ang COA. Kapag kung ghost projects yung mga yun, ay hindi naman siguro nakakabilib na sabihin nila na na-audit nila mabuti. Wala man lang pumasok sa kanilang report ng mga ghost projects. Lumitaw din kung ang pag-uusapan ay ghost projects, nasaan na yung mga bands, yung mga performance band na pinost ng mga contractors. Lahat kasi ng project, may kaukulang garantiya yan ng mga banding companies. So umamin si Secretary Bunuan kapag na-establish niya yung mga yun, napipilitan na habulin yung mga insurance companies na nag-post ng mga bands para sa kapakinabangan ng ating bansa. Kinakailangan na maibalik kung talaga ghost projects. Kaumpisa pa lamang yun. At nagmungkahi tayo na kung gagawin niya na madalian ng pag-iimbestiga na kanyang ipinangako, kung pwede, ay isangkot niya ang ating komite. Blue Ribbon, kapag meron naman tayong kakayahan na mag-deputize ng hanggang 2 sarap natin, bukod sa ganoon ay meron tayong participation. Ang pangako pa nga niya, kasi wala naman tayong bako dahil ang paraan na gusto ng chairman ay tingnan natin basically. Kung yan ay may mga multo, ay kailangan nating gibayin ng porsyon ng kanilang mga issue para makita natin ang mga buto. Pagpapatunay na talaga mayroong pagkakasala. Umayag naman siya. Kaya tingin ko, pagka ganoon ang ginawa natin, sapagkat may kakayahan naman ang ating komite na magpadala talaga ng representatives at tukuyin by random ito, kahit random lang. Sapagkat napakarami nila. Isang section ng isang embankment, halimbawa, o revetment. At kapag kaya na kinayod ng bako, lilitaw at lilitaw yan. Yan po yung mga initial na gagawin natin patungo doon sa pagkuha po natin ng katotohanan. Ito lamang po ang paraan para sa ganoon ay matakot naman ang mga gumagawa nito sapagkat talaga po nasasalaula ang pera ng bayan, nasasalanta ang kabuhayan at pati buhay ng ating mga kababayan ay nanganganib. Marami pa po tayong bubusisiin dito. Pinag-uusapan po yung kung paano na-procure ang project, kung paano pinaigiran ang mga lisensya, kung paano nagkakaroon ng sabuatan. Hindi po kasi po pwede na magbid ka sa maraming project sa buong kapuluan. Kapag mangyayari nun, ay parang napakarami mong technical persons, napakarami mong technical equipment na imposible po maipundar ng kahit sino pang kontraktor. Yan po yung sisimulan natin tingnan at nakikita natin na makikipag-cooperate siguro naman ang mga kinauukulan. Hiningi po rin natin sa DBM yung mga pondo na nanggaling sa program fund at saka doon sa insertion ng mga bicameral conference sapagkat nakakuha po tayo ng impormasyon na dito po talaga nagagamit ang katiwalian sapagkat yung mga politikong involved dito nakakakuha sila ng komisyon na halos 30% ng project. At kapag sinama mo ang lahat ng mga komisyon, ang lahat ng may kinalaman sa project na yan, ang natitira na lamang po ay 26%. Ibig sabihin po, sa bawat 1 milyon na pondo ng isang flood control project, 26 million na lamang po ang magagamit para tapusin ang project. Kaya po nasasalaula, hindi nagiging epektibo, ang nangyayari po parang walang nasasagaan, walang napipigilan na baha kung hindi tuloy-tuloy po ang baha na kagaya po ng inyong nasasakyan sa ating panahon. Maasa po kami na pagtityagaan po ninyo na sundan ang ating mga ginagawang pagdinig. Para sa ganun po ay makatulong naman kayo na maging vigilant kayo sugat nasa inyo po lahat ang buhay ng ating ginagawa. Salamat po sa inyong pagtityaga. Sana po ay lalo kayo magkaroon ng interes para proteksyonan ang ating bansa. Malinaw. Yan, malinaw man ha. Karoto ng Senador Rodante Marcoleta. So wala nang oras. Pero yung mga sa next week na, yung mga kontraktor na babanggit dyan sa 2nd District, parang iisa, yung sa Dagupan naman. Meron din. Mga nababanggit. Kapitan ba yun? Siya yun o hindi? Sunod-sunod natin yan, Kapablito. Hanggang magkaroon ng linaw. Hanggang magkaroon ng linaw. Isa rin yun, na nakakakuha. Sa Dagupan ba yun? Yung nababanggit? Isa rin yun. Kung may conflict of interest o wala. Sige, sa Monday na, Kapablito. Samahan po natin samahan po natin si Senador Marcoleta diyan, ha. Ang kapalay malam yung oras ay atin talagang ang tabayan susunod kagad ang number 1 ni Kapaborito Joey Baby. Akala pa kantabay lalangulad lignay bali sari magteriyoran Kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay magterilingkor, magteriyon Kapaborito Joseph Kanilang Bakani. And because it's Friday today, see you on Monday, ha. Kantabay team on the technical side, the only one, Engineer Nixon Dakal. Sige po mga kapaborito, dito lamang sa DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito!
Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez San Joseph kanilang bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.